Ilang araw na ako umiiyak dahil sa ibang lalaki. Mamahalin mo pa ba ako kung ganyan na ako? Sobrang pagmamahal ng asawa mo, pati ako kinausap. Sa lifetime mo, meron ka bang kakilala na kaya magsuot ng t-shirt na may ganito kalaking ribbon? Ikaw lang. Huwag ka ma-distract sa ribbon ko. May ribbon eh. Kahit gusto niyang pilitin na wag tumingin, tumitingin siya sa ribbon. Kitang-kita ko talaga. Huwag ka na madidistract sa mga biglaang kung mga sinusuot. Si Christopher, sanay na kasi sa mga ganito ko eh. Nakakagulat ba pag may suot na malaking ribbon? It was at this moment that he knew he f***ed up. Wala lang. Hindi ako ma-offend, promise. Kilala na kasi kita eh. Oo, na hindi. ano, pero siyempre makakaagaw lang ng pansin. Oo. Pero hindi talaga na, ay sira ulo to sinuko. Ano bang ginagawa? Binalot yung sarili niya. Ireregalo niya ba yung sarili niya kay Mayor? Brand mo na yan eh. Oo. Pagulat ka na lang dito pag nakasama mo ako, nakabarong. Pero kapag ako, naka-Filipiniana, hindi ka magugulat. Hindi, normal mo kasi yan eh. Normal ko kasi yan. Oo. Bakit siya naka-Filipiniana? Anong meron? Sabihin ko, wala. Kailangan ba meron? Malay mo, balang araw, pumasok ka dito, may pusa ka sa ulo. Oo. Meron kaming binili sa ibang bansa na parang mga animals na pwede ilagay sa shoulders. Sabi niya, suotin mo yan bukas. Sabi ko, unti-untiin ko lang si Diego, baka magulat naman sa akin. Bago ako pumunta dito sa station, meron kaming isang babae na nakita na matanda na siya, sobrang iksi ng palda. May suot din siyang malaki na na kakaiba. Basta kakaiba siya. Oo. Sabi ko sa asawa ko, mamahalin mo pa ba ako kung ganyan na ako? Tapos sabi niya, mahal na nga kita ngayon, may malaking ribbon eh. Hihintayin ko pa bang tumanda ka? Gusto ko lang mag-thank you sa asawa ko kasi ilang araw na ako umiiyak dahil sa ibang lalaki. Lagi ko nga sinasabi sa asawa ko, pasensya ka na, malalagpasan ko din to. Sobrang pagmamahal ng asawa mo, pati ako kinausap. Alagaan mo yan, baliw na yan. Ikaw na bahala mo na, Dex. Kung pwede niya kausapin lahat ng mga dito, pakibantayan niya. Pakibantayan niya, baka mamaya balutin niya yung leg niya ni Hello Kitty. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.